ng bus, ang init-init. Tapos hindi pa sure kung kailan kaya darating. Hindi ko pa alam kung ilang oras ang biyahe sa papuntang airport ng Manila. Kaya kinakabahan ako. Hanggat wala pa ako doon, kabado ako. Kaya unfair talaga.
daming tao dito sa Terminal 3. Dito na tayo, oh, dami. Hindi na po guys, sana naman ay maka-check-in na kaagad ako. Nandito ako sa level 3. Ayan, kuberan na, oh my god. Ito. At saan ba dito ang entrance? I don't know. Oh my god. Sa Cebu. Ano ba yan? Vlogger? Yes. Hi. Hello daw, sabi ni guard. Ang bait ni guard, oh. Sinamahan ako. Doon kayo sa letter D. Sa Letter D. letter D? Oo, checking kayo doon. Okay, thank you po. Sige, sige. Thank you po, guard. Ingat, ingat, ingat. Okay, thank you. Ang bait. Nandito tayo sa letter D. Puntahan natin. Kailangan natin yung vlog pa rin. Ang dami nang nagbibiyahe. Grabe na. Punong-puno. Kita mo? Andito tayo sa level 3 ha. Kahit doon sa baba, puno rin ng tao. Dito, letter D. Oh. First time pala, akala ko na-experience niya kasi nagtanong kung napag-iwanan daw. Kakatuwa ka naman. Ang dami nang bibiyahe, grabe no? Na-surprise ako. Ano? Hindi na Sabi nga daw po, Ha? Meron? pero sabi ng Oh. ano, Wala? basta Ah. kompleto ka daw, wala. Okay. Ako, and then sasakay pa ako ng Ocean Jet to Bohol. Ganon. Ang layo, no? Ikot-ikot na ako. My God. Ano name mo? Jessa Hernandez. Jessa? Jessa Hernandez. Ang cute niya. Ang bait niya, simpatika. Napaka-simpatika, napaka-friendly. Isa po, napag-iwanan. Ayan, iniwan siya, kawawa. Wala siyang S-Pass, yun ang inintay niya. Wala rin kasama. Wala rin kasama. Nasaan si boyfriend? Ay, wala po. Wala daw, ayaw niya ng boyfriend. Anak ko na lang. Pinito ka ang anak ko. Wala kasi mama tayo parang hindi naman kami uuwi. Ay, bro, balik ako sa counter. Ay, ito namin yung bata kasama. May seminar lang kami dito, tapos may allowance lang. Hindi po yung anak. Check out na as of yesterday ng gabi po yung Hindi po kami. Ayan, meron na akong boarding pass guys. Eto na, nakuha na namin ang boarding pass. Nakuha ko pala. Dito tayo sa entrance. Nakatapit. Uy! Aray! Ano yun? Natakot ako, napakatarik. Oh Lord God, sobrang tarik. Galing ako doon sa napakatarik na escalator na yon. Ngayon, puntahan natin dito sa 133. Let's go and find our view. 133. Doon pala sa pinakadulo tayo guys.
Kain tayo dyan mamaya. Sarap yun eh. Dito ako. So here. Ito. Bibili akong pagkain. Gutom ako. Simpatika niya sila. Sabi ko kasi, Sorry po, not available po yung burger. dalian lang. Matagal ba? Ang bilis pala. Pakibalot po. Ayan. Ayan, may pagkain na ako kasi gutom na gutom. Okay. Tayo, tikman natin. Sabi ko doon ako sa airplane kakain pero di ko na matiis. Akala ko kasi yung itinawag na flight sa akin na. Ito yung chicken flavor. Natin. Natin. Kita ko po ha. Yeba, chicken. Ayan, ang chicken. Walang kutsara. Kama. Wala. Ay, meron. Ay, meron. Ayun pala. Meron. Kain ako. Ang sarap pero ano yun lang, ang mahal. 285. Dalawang slice na ganyan. Sa bagay, pareho na rin. Okay na rin. So juicy.